Kumusta po ang bawat isa mga kapatid? Magandang hapon, magandang tanghali, magandang araw. Saan man po tayo naroon. May manunood pa kaya sa atin pag mag-live tayo ng YouTube? Parang wala na eh. Unlike nung pandemic, halos na sa tao ang halos na sa bahay yung mga tao. Kumusta po mga kapatid, kapamilya? Yan, so long time no live dito sa YouTube. Mag-live tayo saglit habang mag-prepare tayo ng panghapunan. So, ang i-prepare natin ngayon is beef taco casserole with jalapenos. Pero hindi na natin nilalagay yung jalapenos or jalapenos, whatever you call it. Kasi hindi ayaw nila. Kaya, tatanggalin na lang natin. So, hiwain lang natin yung mga sangkap niya bago natin iluluto. Actually, yung sangkap niya lang is minced meat, sibuyas, tapos cheese, itlog, sour cream, tapos parsley. Pero magdadagdag ako ng kunting gulay, which is bell pepper. Kasi gustong-gusto nila ang bell pepper at saka mushroom. So, yun yung idadagdag natin. Sa amo kong babae, hindi pwedeng wala ang mushroom sa kahit anong klase ng luto. Kahit yung recipe walang mushrooms, kailangan madagdagan niya ng mushrooms. Kasi favorite niya yan. Kahit sa kahit pang vegetarian lang siya. Kailangan lagyan pa rin siya ng mushrooms at saka bell pepper. Yung gustong-gusto nilang Isa din to sa gulay nilang Yan lang yung gulay na hindi pwedeng mawala sa fridge. Yung bell pepper at saka mushroom. Ano to? Simple lang tong simple lang tong lutuin na to mga kapatid. Igisa mo lang. Sibuyas nga lang pero maglalagay din tayo ng bawang. Igisa mo lang siya and then pag naruto na yung karne, ilalagay yung itlog. Tapos ilalagay yung itlog and then ilalagay na siya sa oven. So madali lang siya. Oven for 15 minutes. Ganun lang siya. Simpleng pagkain. Pero pag pagpakinggan mo yung pangalan, parang diba? Pero simple lang naman siya. So, shout out po sa lahat ng mga patuloy na nanonood sa ating mga videos dito sa YouTube, mga kapatid. Although hindi tayo masyadong active dito sa YouTube, pero ayan, kababa na yung watch time ko. Pati yung views, pababa na ng pababa, mga kapatid. Kaya mag-live ako kahit mga 30 minutes para dagdag sa madagdagan yung natin, watch time hour natin. Although walang manunood. Kung may magre-reply man, so salamat. Kalaki ng sibuyas. Pag sa atin, mahal na yung ganitong kalaki ng sibuyas. Yan, so 4 minutes na tayo. So shout out sa lahat ng mga patuloy na nanonood sa natin, mga upload natin dito sa YT. Although hindi masyadong active, pero andyan pa rin kayo, pinapanood nyo pa rin. Yung mga nagko-comment, yung mga nagla-like, thank you so much sa inyo. Ayan, itong sibuyas pinapaiyak ka. Kahit wala ka namang ginagawa, pinapaiyak.
Mahapdi sa mata. Ano ba yan? Katapang, uy. Yun. So, na-slice na natin yung mga sangkap niya. Kaya, igigisa na natin. Nang mailagay na natin sa oven. So, 6 minutes. True. Ayan. Hindi na siya makita. Wala tayong ano mga kapatid eh. Shout out sa mga magre-replay nito. Sa mga manunood ng live na to. Kung meron man. Sana meron, di ba? Kasi pababa na ng pababa yung ano natin dito sa YouTube. Wag na sayang din naman kasi pagka hindi natin anuhin to. Lagyan paminsan-minsan. Shout out kay Ate Marbiken. Salamat sa paano mo, palipad mo doon sa isang, sa last ano natin, last upload natin. Salamat sa palipad na 2 euro. Thank you so much. God bless you, manang. Pero matagal ka nang walang upload sa ano mo sa channel mo. Isang buwan na ata. Pinuntahan ko kanay kahapon. Isang buwan ka nang walang upload. Lang natin yung bawang tsaka sibuyas. Tapos ilalagay na natin yung minced meat. Nasa 600 something na lang yung ano ko yung views. Pati yung watch hour niya is nasa ano na lang. Pababa na. Pababa ng pababa. Kaloka. Ito siya. Isa lang natin yung bawang at saka sibuyas. Medyo malalaki yung chop natin sa sibuyas. Kasi yun yung gusto nila Gusto nila yung may nangangat nga. Ayaw nila yung masyadong pinong-pino yung hiwa. Yan, igisa lang natin siya saglit. Kasi lalagay na natin yung curry.
Habang binigisa yung sibuyas at saka bawang, batilin lang natin itong itlog. Naaamoy na yung bawang at saka sibuyas. Buong, ano yung ano? Yan, so shout out kay kay Sir Native Man Math Tutorial. Shout out, shout out. Back to school na naman. Yan, 13 minutes. Ilagay na natin yung karne, yung mushroom at saka ilagay lang natin yung gulay. Gisa-gisa lang natin siya. Halo-halo. Tapos lagyan ng kunting asin, paminta. Tapos lalagyan natin ng Mexican spice. So, Mexican food to pala. Mexican spice. Mexican spice. So, Mexican food pala to. O, kasi taco siya eh. Taco casserole. Yan, tama na. Diyan ka lang muna. Ba't parang madilim? Ano to eh?
Meron ding chili, pero hindi tayo maglalagay ng chili flakes. Kasi maanghang na yan pag maglagay tayo. Lagay tayo ng parsley. Tikman lang natin kung tama yung alat niya. At habang inaantay natin na maluto yon, is i-grate natin tong cheese, ang toppings natin. Cheddar cheese ba ito? O, cheddar cheese. Lalagay natin sa top na ano niya, sa taas. Then bago natin ilalagay sa oven. Malapit lang maluto yung ano natin, gulay. Pagislay, asan ka? Ate Marbiken, Kapit Adel. Labas na kayo, oy. Eto. Tapos na siya. Lalagay na natin dito sa ano. Lilipat na natin dito sa may baking tray. Yun. Ito na siya. 4 lang naman sila nakakain. So, more than enough na to sa kanila. Tapos, ilalagay na natin ngayon itong itlog na binatil natin. Ayan. So, ayun. Yan. Tapos, ihalo lang natin para mag-corporate yung ano niya. Yun. Ayan na siya. Nilagay na natin yung itlog. Tapos, ilalagay na natin yung cheese. Bulburan na natin ng maraming cheese. Gustong-gusto nila yan, maraming cheese. Salamat sa isang pasilip-silip, John. 1 million in the house. Yan. Yan. Mabubusog sila sa cheese. Tapos pagka isi-serve nila, ay kakainin nila, is lalagyan na lang din siya ng sour cream on side. So, ayan na siya with cheese. O, diba?
Ito is pang garnish lang din pero lalagay ko na lang din siya dito. Kasi ganyan na lang din siya. Maluto na siya lahat dyan. And then, ilalagay na natin siya sa oven for 10 to 15 minutes. So, depende. Maximum 15 minutes. Para hindi siya ma-overcook. Kasi luto naman na siya eh. Ang nilutuin na lang is yung itlog at saka to melt the cheese. Ayan, so check natin yan after 10 minutes muna natin siya inilagay. So, 21 minutes na tayong live. Try natin siya for 30 minutes or 1 hour live. We'll see. Oh, diba? Ganun lang sa kabilis. So, habang inaantay natin yung nasa oven, syempre maghugas na tayo. Ganun. Para pag naluto, iserve na natin sa kanila, kainin na nila, para matapos na rin tayo. Ganun. "24 minutes." Pandagdag lang natin 'to sa mga kapatid, watch hour natin. Eh, parang kumakaway na yung silent silent live. Gaya ng dati. Ay, gaya ng dati.
Kaya ayaw ko nang mag-live sa YouTube eh. Kasi wala nang manonood. Mas maganda na mag-live sa Facebook. At least sa Facebook may 2-3 manonood. Dito sa YT wala na. Bagsak lang yung ano ko talaga. Bagsak yung WH ko. Kailangan kong mag-live. Kaya kahit silent yan. Ay, hello kuya. Salamat. Shout out Kuya Angelito TV. Salamat sa patamsak. Thank you so much for watching. Ayan. Nakakaano na mag-live dito sa YT Kuya. Kasi wala nang manunood. Unlike nung pandemic. Masyado nang mababa yung ano ko eh. Salamat o MLSO po kuya. Ayun, biyaya kuya, praise God, mabuti naman po. Kayo dyan, busy kuya sa France. Salamat kuya sa patamsak at saka pa sa panunood. Kumusta ang weather dyan kuya sa inyo? Mainit-init. Patambay ako sa iyo habang naglilinis. Ay, salamat naman po kuya. Salamat po sa patambay. Bawi na lang po. Kumusta pong weather dyan kuya? Dito September na pero grabe. Kaninang umaga grabe yung humid niya. Nasa 44 pa lang yung 44 degrees Celsius. Yung temperatura. September na. Sige lang kuya, linis lang po. Salamat. Ingat po sa paglilinis. Bigyan mo ako ng jacket. Saglit lang kuya, saglit lang. Ano pa sa tubig eh. Bigyan kita ng jacket, saglit. Oo. Nagtanggal kasi ako ng jacket eh. Nung mga naglinis. Bigyan kita ng jacket. Paano na ba magbigay ng jacket? Ayun. Managing standard. In-review niya mag-chat messages. Okay. Ayan po kuya. Meron ka ng jacket. May jacket ka na po. Kumusta po ang trabaho dyan kuya? May jacket na ba kuya? May jacket ka na? Ba't hindi pa nagbo-blue yung pangalan? Yun. Ayun. Ano lang siya kuya? Beef taco casserole. Parang Mexican siya. Mexican food. Pag mga ganitong oras is oras ng talaga, oras sa kusina. Mga 5 to 6:30 ganyan. Or 5 to 6:15. Depende yan sa maluluto. Basta 5 o'clock, start na sa kusina yan. Magpe-prepare na ng kakainin nila. Beef taco casserole, ayun nasa oven siya kuya, inaantay ko na lang. Malapit na siyang maluto. Nilagay sa oven. Mga pa siguro to. Mga 2 minutes tapos na to siguro. Mexican food.
Ito siya, oh. Sa oven kasi. Huwag na muna nating buksan na yun. Simpleng luto lang. Anong oras na po ba dyan, kuya? Salamat talaga, kuya. Big thanks. Mas maraming viewers pag sa Facebook. Kaso nga lang, ang hirap naman ma-monetize sa Facebook. Marami naman ang hinihingi ni Meta. Kakatamad na kasi gumawa ng content minsan. Mag-video-video. Pang vlog ba? Oh, ayun. Tapos na ata. Tumutunog na siya. Let's see. Tapos na nga. 10 minutes lang. Nilagay ko lang siya ng 10 minutes. Nagre-reels ka rin ba? Opo, kuya. Paminsan-minsan. Pag kamay mai-reels. Ikaw po ba, kuya? Hindi tayo friend sa Facebook ata eh. Friend na tayo sa Facebook, kuya. May ano ka ba, kuya? May page ka? Para ma-follow din. O paminsan-minsan, kuya. Yung page ko nga, hindi ko na siya nilalagyan. Ginagamit ko na lang siya pang share-share. Kakatamad naman. Kaya yung ano ko na lang, yung profile ko na lang ang ginagamit ko. Pag nag-uploadan ng reels. Paminsan-minsan. Tapos upload minsan. Demanding din si Meta. Gusto niya lagi araw-araw may post. Demanding din si Meta eh. Gusto niya araw-araw may post ka lagi. Anong ano mo, kuya? Anong pangalan mo sa Facebook, kuya? Para ma-follow. So habang ano ba yun? May nasunog ka. Nilagay ko muna ng another 3 minutes yung sa ano. Pero habang inaantay natin yun, prepare ko muna yung mga baon ng mga bata bukas. Yung prutas lang para just in case na minsan masubrahan sa tulog, mali tayo magising, at least mas madali ba. Sandwich na lang yung gawin. Ay di, bukas pala half day sila Friday, hindi nila kailangan ng sa sandwich pang lunch, snack lang. Half day kasi ang school dito pag Friday eh. Anong name mo sa Facebook, kuya? Para ma-follow. Follow. Yan. Kasi minsan may mga times na, alam mo yung kahit nagising ka sa alarm, tapos nakaidlip ulit, mamaya tignan mo yung oras eh, wala na. Maaga kasi sila umaalis eh, alas 6. Alas 6 ng umaga, yung alis nila. Pero pag Wednesday, yung oras ng alis nila is, 6:30. May mga activities kasi yung mga bata eh. Kaya 6 o'clock, umaalis na sila sa bahay.
Yung minsan may mga pagkakataon na masarap matulog. Ayan, strawberry. Bigyan natin sila ng strawberry at saka blueberry. Pang-snack ng mga bata. Bukas sa school. Tapos ilalagay na lang natin siya sa loob. Ayun, okay na yan. Ayun. So, eto na siya. Tapos na yung ano natin, beef taco casserole natin. Eto na siya. Paano ba? Yun. Yan, okay na. Magro-rotate din yung ano. So, luto na siya. Yan. So, tapusin ko na lang muna to. Sinimulan ko na eh. Bago natin i-serve yung food nila. Strawberry, strawberry. Ayan, so malalaki yung mga blueberries ngayon. Konting strawberry, konting blueberry, okay na yan. Kasi paglagyan mo ng marami, hindi rin nila yung kakainin. Konti-konti lang naman yung kinakain. Konting ganito, konting ganyan. Masalamat talaga ko sa pagtambay mo dyan. Tambay. Oh, naka 38 minutes na rin pala tayo dito. Pabutin ko na lang ito ng 1 oras. Ayan, so bigyan din natin sila ng cucumber. Ayan. Ayan mo ito. Lagyan na lang natin sa ref. Para just in case na malit tayo ng gising. Hugot na lang. Ayun. Salamat Kuya Angelito TV. You're still there. Nakatambay. Anong name mo sa Facebook, Kuya? Nag-ano ka din ba? Nag-upload ka din ng content mo sa Facebook? O dito ka lang sa YT? Takpan ko na lang daw itong mamaya na rin sa kakainin. Kasi malilit yung mga bata pala ngayon Huwebes. Alas 8 na ata sila dadating. Kaya, aantayin naman na daw. Yung amo ko lang mga andito. Yung mga bata wala pa, hindi pa dumating. Sabay-sabay na lang daw sila kakain mamaya. Kaya takpan ko na lang siya para manatiling mainit hanggang sa kanilang pagdating. Tapos, may ano pala sila ngayon, Huwebes, may netball. Yung dalawa.
Kaya, ayan. Takpan ko na lang siya. And then, serve na lang nila yan mamaya. Pagdating. Tapos ito is ilalagay ko sa ref. May mga langgam ulit na nakapasa. Ayun. At dahil mamaya sila kakain, so, akyat na rin tayo. Busy sa palilinis, wala kasi luto. Sige lang po kuya, salamat sa patambay Dahil tapos, malapit na rin, paabutin ko na lang siguro tong live ko ng 1 oras. Dahil tapos na, mamaya pa daw sila kakain kasi antayin pa daw nila yung mga bata. Mamayang 8 pa yung uwi. Para sabay-sabay na sila, kaya ako, tapos na ako. Mag-ano na tayo. Pasok na ako sa taas, sa kwarto ko. Ayan, paabutin ko na lang to ng 1 oras kasi naka 45 minutes, so 15 minutes naman na lang. So, para naman, tapos na yung duty natin ngayong araw. Bukas ulit. Kainan nila ngayon. Bukas na natin. Kasi, alas 8 pa ang dating nila mga bata. Busy sa paglilinis. Sige lang po kuya, salamat. Yan, 5:50 pa lang siya ng hapon.
Salamat talaga ng bongga, oh. So, shout out, shout out. Ayan. So, 2 million in the house. Good evening, good afternoon, magandang araw po. So, kung sino man po yung isa diyan na nanonood, thank you so much for watching. Patamsak na rin. MMLSO. Ayan. 45 minutes ago. Ayan. Paabutin na lang natin to ng 1 oras. Ano. Ano ba kayo kuya? Full-time kayo sa trabaho ninyo? Hmm. 3 million in the house. Mega love shout out. Yan, may 3 mata. 3 million in the house. So, gandang gabi. Gandang hapon. Saan man po tayo naroon. Kumusta po mga kakabsat? Patamsak naman po mga kapatid. MMLSO po. Sa 3 milyon na nanonood. Mga sumisilip-silip dyan. Si Kuya Angelito TV. Busy siya sa trabaho. $4 million in the house. Mega love shout out. O, 5 million in the house. Thank you so much for watching. So, gandang araw, gandang gabi, gandang hapon, magandang buhay. Shout out po sa inyo. Harang host, Ate Annabel Atwood. Thank you so much sa paharang. Wala ka ding jacket pala, ate. Kumusta ate? Regards po kay kay Dominic. Ayan, may jacket ka na ate. Shout out. May jacket ka na ate. Oh, ba't nagganon? Kuya, Annabel MLSO, musta na? Ay, oh, kala ko ako, hindi pala. Magkapangalan kami. Busy siya kay kay Dominic. So, regards ate, kumusta ang natin dyan? Nasaan na ba yun? So, paabutin ko na lang po itong live ko ng 1 oras. Kasi naka 49 minutes naman na ako. So, 10 minutes na lang bago ko siya i-end. Para naman masyadong bumaba kasi yung ko eh. Masyadong bumaba yung watch hour ko. Kaya, mag-live tayo paminsan-minsan. Wait, saglit lang. Ito pa rin host, nag-try pa rin ang hanap ng sponsor. Wala pa rin.
Ayun lang, sis. Okay lang po ate, salamat, salamat. Oo. Sige lang te, keep the faith lang. Pasasaan pa. Madidinig din yung hinaing, ano? Didinggin din ng Diyos yung panalangin. Itatouch din ng Panginoon yung mga willing na mag-sponsor para sa kanya. Malaki-laking halaga din po kasi ang kakailanganin, di ba? Sobra-sobra din. Wala naman pong imposible, kapit lang po tayo. Ano? Pero ano lang, talagang tibay ng ano lang din talaga. Tibayan ng loob. Huwag mawalan ng pag-asa. Darating at darating din yung araw, pagkakataon. So, ayun nga lang, hindi natin alam kung kailan, pero at least, salamat po ho sa continued support mo sa akin. Anak. Walang anuman sis, maliit na bagay. Kaya nga eh, kung meron nga lang din tayo, edi mas malaki pa sana eh, kaso wala naman. Kaya nga eh, big amount talaga, hindi rin basta-basta. Pero sige lang sis. Hanggat may buhay, may pag-asa, eh, ika nga naman, di ba? Hindi naman natutulog ang ating Diyos, pasasaan pa. Kung kalooban talaga ng Panginoon, then ibibigay niya in His perfect timing talaga. Hmm. Talagang nasusubok yung ano eh, nasusubok yung patient, yung pasensya, yung tiwala, natitest yung faith. Pag mga ganyang ano eh, hindi siya basta-bastang challenge eh. Yung faith mo, yung patient mo, talagang nasusubok lahat-lahat eh. Hindi lang ano, hindi lang mentally minsan kahit ano. Eh, sa lahat ng aspeto eh, talagang nasusubok siya. Pero sige lang, laban lang, ika nga. Patuloy lang. Hmm. Salamat sis sa support din sa ating ano, sa ating channel. Maraming salamat. Kasi kahit hindi ako masyadong active, pero ano naman, andyan pa rin kayo. Nagpapasalamat palagi ako sa inyo, sa lahat sa ninyo sa akin. O walang ano man sis, maliit na bagay. O, kaya nga, kung meron lang tayong 1,000,000, kaso wala din, no? Hirap din. Pero sige lang. Oh, God bless sis, God bless. Kung ipag-pray, pagpatuloy lang natin ipag-pray sis. Na meron at meron pa ring hipuin ang Diyos, gagamitin ang Diyos. Hindi man kami, hindi man ano, pero meron at meron din. Hmm. Busy si Kuya Angelito TV, ate. Busy siya, naglilinis daw siya. Busy. Kaya parang tumambay lang din siya. So, pa-end ko na rin po ito, ate. Salamat ng marami, ha. Naka-ano na rin to, anong oras na ba? Oh, true. Mentally, physically, and emotionally relationship sa pamilya na apektuhan talaga. Sobra. Totoo yan, ate. Kaya ano talaga yung kailangan malakas talaga yung ano, fighting spirit, malakas yung pananampalataya talaga eh, pagka ganyang pagsubok eh, kasi hindi siya basta-basta eh. Lalo na pag pamilya na yung involved is yung relationship ng pamilya is involved na, medyo mabigat yun, masakit sa pakiramdam. Tapos ganyan na nga yung pinagdadaanan, ganyan na yung pagsubok. Tapos instead na, lalo na pagka may mga ano pa, instead na intindihin, unawain ka, yung mga ganun, instead na tumulong sila, pero alam mo yung mga ganun, pero ganun talaga. Alakip na yan ng buhay talaga, hindi na yan mawawala, pero sige, God is good pa rin. Sa bawat ano, bawat pagsubok sa buhay, God is good pa rin. Oo nga. Oo, totoo yan sis. Minsan yung, hindi naman sa lahat ha, pero syempre realidad nangyayari. Maring iba-ibang sitwasyon, iba't ibang pangyayari. Pero meron at meron talaga yung ano eh.
Yung kahit moral support lang yung ano ba, kahit moral support lang yung may ambag pero wala pa rin, 'di ba? Parang gano'n. Instead na ano ba dun, i-encourage ka, i-lift up nila, i-lift up ka or something na gano'n, pero mas dini-discourage pa, yung mga gano'ng bagay. Pero pag iisipin natin yung mga negativities, wala. Talagang made-depress, mai-stress talaga ang buhay. Pero ano na lang, titingin na lang doon sa bright side ba, yung sa positive ba. Sala ay ano, tatay ano, tay Rene. Gandang gabi dyan sa Pilipinas, tay. Ayan, bigyan kita ng jacket, tay. Salamat po, tay. Ayan, may jacket ka na po, tay. Okay lang po, tay. Kumusta na rin po kayo dyan sa Pilipinas? Ayun, buhok ko baga. Kumusta na rin po tayo dyan, tay? Ayan, may jacket ka na po. O, kaya ano lang, continue lang, sis. Oo. Patapos na ako, tay. Pa-end na ako. Kasi maliligo na rin ako kasi may ano kami mamaya. May ano ba to? May prayer meeting kami mamaya. Yeah, maliligo na rin tayo. Saglit. Regards kay Nanay Eden, tay Rene, Mang Atong. Ayan, paano naman padikit kay Mang Atong? Ano, ate Annabel Atudo, padikit na rin kay Mang Atong. Ayan, mga dating kasamahan namin dito sa UAA dati, pero ngayon nasa Pilipinas na sila. O, true sis. Oo. Wag na lang intindihin yung mga negative, mga discouragement o ano na lang, parang kunin na lang natin as ano ba to, parang inspiration ba para mas magpatuloy, mas pag-igihan pa yung ginagawa ba. Mm. Oo. God will comfort. Mm. At least, okay lang naman kami ni Nanay. Ingat kayo lagi dyan. Ni-regards sa inyong lahat na regards kina Pastora. Sige po, sige po tayo. Salamat din. Drop mo link, kuya. Ah, baba mo daw yung bahay mo, tay. Para madikitan ka ni ano, madikitan ka ni Ma'am Annabel Atwood. Ayan. Mang Atong. Baba mo, baba mo bahay mo tayo bago ako mag-end. I-end ko na to siguro in 2 minutes. Pinabot ko na lang siya ng ano. O, kasi naka 59 minutes na tayo. Pinabot ko na lang siya ng 1 oras. Baba mo yung bahay mo tay. Para madikitan ka ni ano. Madikitan ka ni Ate Annabel Atwood. Hindi may baba yung bahay tay. Paano ba na ba magbaba ng bahay? Mang Atong. Try ko nga magbaba. Nakaano ba to? Try ko. Mang Atong. Paano na ba to? Saglit nga. Na-stress ako kahapon kaya dito ako white nagpa-comfort. God bless sis. God bless. Pray lang sis. Pray lang. Oo. God will bless. Paano na ba to? Share. Wala kalaki ng braso. Oops.
Ba't hindi nagkulay? May ano ba to? May jacket ba ako? Wala palang jacket. Kaya pala ganun. Baba ko ulit. Ka-jacket na siya eh. Try ko ulit kung pwede na. Ayun, pwede na. Yan po yung bahay niya. Yan po yung bahay niya, ate. Ni Tay Rene or si Tatay Mang Atong. Padikit na lang, ate. Salamat. Tap to retry. Something went wrong. Ba't nagganon siya? Ba't nag-something went wrong siya? Anong nangyari? Yan yung bahay niya, ate. Padikit na lang. Go to channel na lang ako. Sige po, ate. Salamat. Salamat. Ayan, bumaba na siya. So, i-end ko na po ito, mga kakabsat. Mga kapamilya, end ko na po yung live natin. So, salamat po sa lahat ng mga tumambay kay Kuya Angelito TV, sa mga dumaan, sumilip, sa mga nag-like, tsaan, sa mga manunood, magre-replay sa live na ito. So, thank you so much. So, wherever you are, God bless po, stay safe, and God bless po sa ating lahat. So, Sis Annabelle, so God bless you and your whole family, sis. So, our prayer is with you. Na hopefully one day, is diringgin din ng Panginoon yung mga hinaing at kadalangin mo para sa iyong anak na si Dominic. So, God bless po and bye-bye po. See you sa susunod nating mga live. Thank you so much sa lahat ng mga nanonood ng ating mga videos. So, bye-bye and God bless po sa lahat. Bye-bye!